munting pahina ko nagsimula. Kwento ng buhay ko'y aking ibinaba. Mga pangarap na tila malayo, sa bawat post puso ko'y totoo. Hindi ko man kayang isigaw ng malakas dito sa page. Love, kung asa magkita dito ba? Marinig ng lahat. Sa Facebook page ko, ako'y kumakatok sa puso ng taong handang umabot. Hindi man ako kilala ng lubos, sana'y maramdaman ang tibok. Kung may pag-asa sa simpleng